Ayan, ito yung second part ng naipangakong review nitong RFM folding bike. So ito po itsura niya pagka naka-fold siya at galing siya sa loob ng kotse. So try natin siyang ibaba ngayon at i-unfold. Ito po. Sabi nila 23 kilos daw to with the battery, pero try natin check kung kaya kong buhatin to. Paano ba? Medyo may kagibigatan at hawak-hawak ko tong cellphone. Ayan. Ayan na po siya na ibaba. Baterya niya kunin din natin. Ayan po yung charger sa tabi. Ayan po ang itsura niya pag naka-fold katabi ng battery, which is ito. At ito na nga, nakababa na sa sasakyan itong RFM folding bike. Try natin i-unfold ngayon. Medyo mahirap at hawak-hawak ko itong cellphone, pero try natin. Ayan. Unfold ko. Ito siya mahirap i-unfold. So turo ko lang sa inyo kung ano yung mga dapat gawin pag in-unfold siya. So once na-unfold mo na siya, meron siya ritong lock para hindi siya bumukas. Kasi ito yung lock. Ayan. Katapos sa manibela, ito rin. Meron din siyang lock dito. Ito. Ayan, tumutunog siya pagka nakalock na. Pagkatapos yung kanyang pedal, which is sa titiklop din. Ayan. Kanan, kaliwa. Ayan. Ayan na siya pag naka-unfold. Ano size? Ayan siya pag naka-unfold. Sabi nila size 16 daw yung gulong. Try natin tignan ngayon at may dala akong panukat. Ayan, may dala akong tape measure. So try natin sukatin yung gulong. Yung wheels niya ay tanyo 14 yung inches yung gulong. So hindi siya 16, so 14 inch yung dalawa niyang gulong harap likod. Tapos ito ang kanyang battery. Didemo ko rin sa inyo paano siya ikabit properly.
buksan mo natin to. Itong upuan na to, inaangat to para mag-slide yung battery doon, which is yung sa una kong video sabi ko na nilalagyan daw ng another lock yung battery for security layer lang. So ang pagkabit po nito, ito may slide siya dito. So i-connect mo dito, papasok mo siya doon, slide. Ayan, may guide naman siya eh. So yun, papasok na. So ito yung charging port, ito yung sa susian niya. So pagka tapos ito yung kanyang power, saksak nyo yun dito. Ayan. Yung sa charger naman, kasama niyang charger ito. So meron siyang 3 prongs. Ito sa nakikita nyo. Sak nyo lang siya dito. As per recommendation, 6 to 8 hours daw yung charging pagka nalobat na daw yung battery niya. Yung description or yung specs itong battery tsaka nung bike nandun po sa may sa may description nitong video. Nilagay ko na po lahat doon. Ito yung demo lang nung actual bike. Ayan, kapatid na yung battery, yung charger para hindi ko mawala. Ayan po, pagkatapos ngayong nakalagay na yung battery nya, pwede nyo nang ibaba yung upuan. Ayan, nakababa na. Tapos ito nga po wala yung sinasabi ko ulit, another security layer para nga po hindi manakaw yung battery. Recommended rin naman ng RFM is to put another lock dito sa may handle ng battery handle nya. Yan siya. Tapos ito yung kanyang susi. Yan. Pagka inikot nyo po siya dito, makikita nyo maglalak siya dito. Kailangan ayan, maayos para ito yung lock eh. Yan, nakita nyo po. Yan siya. Kailangan mo itong idiin para mag-unlock. Idiin mo ulit para mag-lock. One click, marinig nyo yung tunog. Yan, tumutunog po siya. Dalawa yung susi nito. Tapos dalawa pala, ito yung susi. Dalawa. Isa para sa battery, tsaka isa para doon sa kanyang silinyador dito. Ayan, ipapasok natin siya ulit. Tapos ito nga pala yung kanyang cellphone holder. Ayan, ito yung USB cable na pwedeng ipasok dito. Sorry, ito. Kaso nga lang wala akong dalang ibang cellphone. Ito po siya. Teka. Ayan. Ito po yung cellphone cable na nakakonect sa kanya.
At ano pa bang hindi ko natanong. So yun nga po, 48 volts daw po yung battery niya. Tapos yung actual bike medyo may kabigatan, 23, I think mga almost mag 30 kilos siya yung bike. Pero maganda rito kasi may handle para bilis siyang buhatin. Ito yung handle niya, unlike sa iba, wala. Sa ibang bike na nakita ko, wala siyang handle. Pa bang pwede nyo tanong nyo na lang sa comments kung meron kayong iba pang tanong, pero siguro okay na po yung information na na-provide ko, although magulo yung video. Susunod siguro na video, i-demo ko yung mga accessories na binili ko, kinabit, dahil kung mapapansin nyo wala naman siyang basket, tsaka wala rin siyang carrying case na available. So yung mga yon currently in order ko pa lang. Sige, salamat.